Yan, para kadigiti LDR. Basta kagadin itulad ko siya kadipat di malaglagin sumatira tikas mo dumabin sikain na harap taapin. Long distance na yan, hindi na iiliw ang panakas. Naginag di oras nga aglabas, daog karayo at di maipapas. Alawin agan anus tabi ako, idayal mo day ka telepono. Ramtayan ka isek ka ken suno dasiksikalan inay ayan ko. Tayo ka, ito'y arta kasla asidek ka lata kanya tatay tatimek mo unumang igap umanayin kung mo aliwa. Long distance kaya ito na iilit ang pagkaas. Nagingat di oras nga aglabas, dapat karayo at di maipapas. Alawin agan anus tabi ako, idayal mo day ka telepono. Ramtayag ka
ginan di oras nga aglabas kapag karayo at di may papas alawin agad anus tabiyag ko idagal mo kay na telepono Rang tayat na disekap kesuko kasiksikalat inayayat ko kasiksikalat